Buti na lang naka-invest na. Umiirik na naman yan. Saan kain tayo? Kain doon. Nagbuburum-burum siya. Oh? Off mo. Ha? Ha? Oh, Ferlin. Saan kain tayo? Ano ba? Ba't mo ako nakuna? Basta. Brum na ako, ha? Ano to? Kagat po ng lamok. Langgam? Lamok po. Ano? Mag-iba naman yung itsura niya.